everyone! Welcome to Mag Topics. For this episode, magluluto tayo ng crispy shrimp and pritong bangus using an air fryer. Sana magustuhan ninyo and please don't forget to subscribe para sa mga susunod nating episode. Alright, this time we have the fresh na mga hipon. So, this time, recipe natin ang air-fried crispy shrimp. Yummy! First off, lagyan muna natin siya ng mga seasoning. Ayan. Depende sa mga gusto ninyo kung anong klaseng seasoning ang gusto nyong ilagay. For me kasi, personally, paminta, pepper, or tsaka salt. So, mag-a-add lang tayo ng salt and pepper. Yun lang. Para sa akin kasi masarap na yung ganun eh. Ayan. Ayan. Now, ready na siya for air fry. Ayan. Salt and pepper lang po ang ilalagay ko. Ayan. Lagyan na natin siya sa air fryer. Ayan. Then, shake a bit. Ayan. So, we have already 5 minutes. 5 minutes pa lang. Voila! Wow, ayan, malapit na siyang maluto. So, baliktarin lang natin siya, yung iba, para fair yung pagkakaluto. So, itong meal na to, itong recipe nito, isa sa siya pinakamadaling lutuin at syempre isa sa pinakamasarap. So, may natitira pa tayong 5 minutes. So, 5 minutes na yung na-consume. Let's say, another 5 minutes pa para make it more crispy. Pero kung gusto nyo pa ng mas crispier, nasa inyo po yun. Kahit lagyan nyo pa siya ng another 5 minutes. Wow, alright. I think it's all done. It's crispy shrimp. Yan, pwede natin siyang ilagay sa ating container. Holy moly, this time we have the bangus. We have fresh bangus. Nalagyan na natin sila ng paminta at asin. Ready na silang ilagay sa ating air fryer. So, ito yung version natin ng air-fried crispy bangus. Yan. Yan. Let's check. 15 minutes. Ayan, perfect na ang ating bangus. Ayan, brownish to brownish na siya. So, we have to flip it na para other side naman yung medyo maluto. Alright? Very crispy talaga siya. Okay. Ayan. So, na-flip na natin yung ating bangus. And then, another 15 minutes para sure na sure pagka-crispy. We have remaining 5 minutes. So, luto na siya. Wow! Brown na siya. Super golden na siya. Yan. Golden na siya. So, I think it's enough na kahit di natin tapusin yung another 5 minutes kasi lutong-luto na siya. Alright. Ang sarap. Perfect. Cut.